Bago ka mawala sa buhay ko, payakap kahit saglit. Hello DJ Rocky. Sana mapansin mo tong message ko. Matagal na ako nakikinig sa programa mo since 2018. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para ikwento ang napagdaanan ko. Itago mo ako sa pangalang Pain. At ito, ang aking secret vow. Meron akong niligawan sa loob ng 1 taon. At ipinagpalit niya ako sa 1 buwan na nanligaw sa kanya. Nagsimula kaming mag-usap ni May, hindi niya totoong pangalan. Year 2018. Usap-usap lang ng mababaw. Hanggang sa lumalim yung kwentuhan namin. Araw-araw na kaming nag-uusap. Kahit walang kabuluhan yung mga pinag-uusapan namin. Go lang. Ramdam ko rin noon na may gusto siya sa akin. Kahit hindi niya maipagtapat sa akin. Pansin ko sa mga chat at pansin ko sa mga galaw niya. Tuwing magkasama kami, ramdam ko na gusto niya ako. Kaya yun, lumakas ang loob ko para i-push ang sarili ko na magkagusto pa sa taong to. Fast forward. Lumipas ang ilang buwan. Kinausap niya ako kung gusto ko raw bang sumali sa debut niya. Siyempre pumayag ako. Sino ba naman ako para umayaw? And then bago ang debut niya, nag-uusap kami sa Messenger. Kung kaya ko raw bang umamin sa maraming tao na gusto ko siya. Siyempre ako sinabi ko na kaya ko yun. Kaso, parang nagbibiro lang naman pala siya dun sa tanong niya. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang nasa isip ng taong to. So fast forward. Debut niya na. Na-late pa kami. Saktong palabas na siya papunta sa venue. Habang naglalakad siya, sobra akong nabighani sa kagandahan niya. Mapapamura ka na lang talaga sa kagandahan niya. Sabi ko sa isip ko, wow, ang ganda ng future girlfriend ko. Tapos umupo na siya sa harap. Naganap naman kami ng mauupuan kasama ko yung mga kaibigan ko. Kaibigan namin actually. Then makalipas ang 2 oras, biglang tinawag ang pangalan ko. Nung tinawag na ang pangalan ko, pumunta ako sa harap para ihatid yung gift ko. Hindi ko naman kasi akalain na pag nagbigay ng gift, kailangan pala may mensahe sa kanya. So bago pa ako nag-message sa kanya, may pick-up line pa. So, sinabi ko yung pick-up line ko. Kahit sobrang corny. So, ayun na nga. Dito ko na pinagtapat lahat-lahat. Sinabi ko lahat sa maraming tao na gusto ko siya. Hindi ko na iniisip kung mapapahiya pa ako. Kung anong mangyayari nito pagkatapos. Basta sinabi ko kung ano ang nasa puso ko. At kung ano man yung magiging sagot niya, rerespetuhin ko yun. Kasi mahal ko siya. Sabi ko sa kanya, May, alam kong alam mo kung gaano ako ka-proud sa'yo. At alam mo kung gaano kita sinasuportahan sa lahat. Sabi ko naman sa'yo, kaya kong sabihin eh. Kahit pa parang nagbibiro ka kanina. At kay mama ni May at sa papa niya, gusto ko lang mong sabihin sa inyo na gusto ko po yung anak nyo.
Pero hindi ko po ipipilit na gustuhin din po niya ako. Handa ko siyang hintayin at handa kong respetuhin ang desisyon niya. Nandito lang ako palagi para sa kanya. Pagkatapos kong sabihin lahat yun kay May at sa lahat ng mga taong nandun, inabot na sa kanya yung mic. Pero bungad pa lang pagkasabi niya sa akin, sobrang sakit na. Sinabi niya na wala siyang pagtingin sa akin. Na hanggang kaibigan lang talaga ang turing niya sa akin. Na hanggang dun lang daw yung kaya niyang ibigay. Masakit para sa akin yun. Pero dahil mahal ko siya, rirespetuhin ko yung desisyon niya. Napahiyaman ako sa maraming tao, okay lang. Wala eh. Mahal ko. Pero bago ako bumaba ng stage, niyakap niya ako at nagsorry siya sa akin. Sinabi ko naman na ayos lang yun. Huwag mo nang isipin. Birthday mo ngayon eh. So fast forward, kinausap ako ng mga close friends niya. Kinomfort nila ako. Sabi nila, alam namin na mahal ka ni May. Hindi niya lang maamin ang nararamdaman niya kasi takot siyang mahusgahan ng maraming tao. Sabi ko naman, okay lang. So fast forward, nung nakauwi na ako sa bahay, bigla siyang nag-chat sa akin. Nag-sorry siya. Medyo hindi ako okay nung time na yon kaya inignore ko muna yung message niya. Magpapalamig muna ako ng ulo. Papalipasin ko muna ang isang gabi. Para bukas, okay na ang lahat. Kaya kinabukasan, nag-PM ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na, Oaks lang yung sinabi mo sa akin. Ang mahalaga, naging totoo ka sa akin. Sa maraming tao. Pero deep inside, sobrang sakit sa akin nun. Fast forward, March 20, nagsimula uli kaming mag-usap. And then, ang sabi, kinausap niya yung close friend ko. Sinabi niya yung totoo, na gusto talaga niya ako, pero hindi niya ako kayang ipaglaban. Dahil isa akong lesbian. Dahil ayaw niyang mapahiya. Dahil ayaw niyang ma-judge siya ng mga tito, mga tita, mga pinsan, mga kaibigan niya at kung sino pa. Takot siya na mahusgahan ng ibang tao. Kaya naging duwag siya. Pero lahat ng yun okay lang. Sino ba naman ako para gustuhin niya, diba? Then after ilang days, nag-usap kami hanggang sa ipinagtapat niya sa akin na gusto niya ako. Siyempre dahil marupok ako, tinanggap ko siya. Naging okay kami nang hindi alam ng family niya na okay kami. Dahil pag nalaman nila, ipapaiwas siya sa akin. Kaya tiniis ko lahat. Gusto ko siyang ipagmalaki, pero hindi ko kaya. Kaya araw-araw, ipinagdarasal ko na maging okay kami. Na maging malaya kami. Na maipagmamalaki niya rin ako. Gaya ng ibang relasyon na ipinagmamalaki sila ng mga jowa nila. So fast forward. Lumalim ang relasyon namin. Kahit hindi pa kami official in a relationship, parang tingin naman namin sa mga sarili namin magjowa na. Kahit alam ko sa sarili ko na malabo, tinuloy ko pa rin. Kasi ang iniisip ko, araw-araw, nasa akin siya. At ipaparamdam ko sa kanya na mahal ko siya. Tuwing kasama ko siya, tuwing niyayakap ko siya,
Parang gusto kong tumigil ang oras. Gusto ko lang na masaya kami. Na meron kaming happy memories. Yung good vibes ba? Lalo na yung mga moments na tuwing uuwi na siya, may goodbye kiss pa siya. Ang sarap sa pakiramdam. Yung hinahangad kong babae, unti-unti ko nang nakukuha. Ang sarap pa sa pakiramdam na etong babaeng to na hindi nag-open sa akin dati, open na ngayon sa akin. Fast forward, habang nag-uusap kami sa video call, may nabanggit siya sa akin na may gustong manligaw sa kanya na engineer. Marami raw binibigay na pagkain yung engineer sa kanya. Lahat ng mga paborito niya binibigay. And take note ha, mas gusto nila yung engineer kesa sa akin. Siyempre. Sino ba naman ako, 'di ba? Kaya, pag nagkukwento sa akin si May, sabi ko nga sa kanya, ikaw baka payagan mong manligaw yan Pero ang sabi naman niya sa akin, yucks, never kong papayagan. So nakampante ako, na ako lang ang gusto niya. Hanggang sa dumating yung time na kinatatakutan ko. Stress. Hindi niya ako kinakausap, ini-ignore niya yung messages ko. So nag-PM ako sa kanya sa IG. Tinanong ko siya kung bakit siya nagkaganon. Then bigla na lang niyang sinabi sa akin na may iba na siya. Naluha ako. So nireply ko na lang sa kanya, okay. Then simula noon, sinubukan kong hindi na magparamdam sa kanya. Pero, sinubukan ko lang naman. Kasi isang araw, chinat ko siya. In-invite ko siya sa bahay. Pumayag naman siya. Dali-dali kong sinundo. Then, after ilang oras, hatid na naman sa kanila pa uwi. At habang nagmamaneho ako ng motor, nag-uusap kami. Bigla kong na-open yung tungkol sa sinabi niya sa akin dati. Pinaklaro ko kung totoo ba talaga yun. Na may iba na siya. Ang sagot naman niya, wala. Wala. Sinabi ko lang yun. Kasi stress ako that time. Nasabi ko lang yun kasi ayoko na. Studies mo na uunahin ko. Then sabi ko, okay. Then makalipas ang ilang araw, bigla siyang nag-my day. Happy first month. Wala akong masabi that time. Bigla na lang akong nanghina. May mga nagtatanong pa sa akin kung ako raw ba yun? Sabi ko hindi. Hinayaan ko na lang siyang maging masaya kasi puro kasinungalingan lang ang sinabi niya sa akin. Nagpaubayan na lang ako kasi wala rin naman ako mapapala eh. Then one day, nakita ko siya dun sa parang tagpuan namin. Nag-PM yung kaibigan ko na pinapupunta kasi nila ako dun. So, hindi ko alam na nandun siya. Kaya pagpasok ko, umupo ako agad. Wala kaming kubuan. Then, ayun, nagkumustahan kami. Hanggang sa nagkayayaan, maligo sa pool. Then nag-usap kami sa pool. Tapos doon ako nagtanong ng lahat. Sinabi ko sa kanya na deserve niya yung lalaking pinalit niya sa akin. Deserve niyang maging masaya. Kahit masakit sa akin. Handa akong tanggapin na hanggang dun na lang kami. Thankful pa rin ako sa kanya. Kahit sandali lang, pinaramdam niya sa akin na mahalaga ako. At karapat dapat akong mahalin. At ang pinaka hindi ko makakalimutan sa mga sinabi ko sa kanya,
Pwede bang humingi ng favor sa'yo, May? Bago ka mawala sa buhay ko, payakap saglit. Payakap kahit saglit. Para maramdaman ko lang na minahal mo ko. At nung niyakap ko siya, kasabay noon ang pagtulo ng mga luha ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Payne. At ito, ang aking secret vow.